Papa. Yan kasi hindi nag-iingat sa mga kinakain niya. Gusto kasi ng papa nyo na makita kayo ni Chris. Magpapadala na lang po ako ng pera. Kumusta siya ngayon, ma? Hindi mo ba siya dadalawin, anak? Hindi ko naman po kasi maiwan tong negosyo ko, ma. Malapit lang yan dito ah. Mga anak, Sabi man lang sana kayo na pupunta kayo. Kakahiya tuloy sa mga tao dito. Hindi man lang ba kayo marunong magbihis ng maayos? Kaya nga, ate. Sige, ate, mauna na ako. May naghihintay din sa akin sa office. Masong? Ano nangyari sa'yo? Anong masakit sa'yo? Masong, magsalita ka! Anong masakit sa'yo? Ha? Sandali lang, tatawag ako ng tulong. Hello? Tulungan niyo po kami! Hello? Yung asawa ko! Masong! Masong! Sandali lang. Hello, Marga. Hello, Ma. Bakit po? Nandito kami ng papa mo sa ospital. Hay nako. Inatake na naman si Papa. Yan kasi hindi nag-iingat sa mga kinakain niya. Sana dalawin mo naman ang papa mo dito. Ma, hindi po ako makaalis dito. Marami po akong ginagawa dito sa opisina. Alam niyo naman po yan, di ba? Nagbabakasakali lang naman ako, anak. Gusto kasi ng papa nyo na makita kayo ni Chris. Magpapadala na lang po ako ng pera para sa mga kailangan niya dyan. Sige na, Ma. Marami pa akong kailangan gawin. Anak, hindi man lang niya mabigyan ng kahit konting panahon ng papa niya. Hello, Chris. Hello, ma. Anak, ang papa mo, dinala ko na naman sa ospital. Inatake na naman ang sakit niya. Kumusta siya ngayon, ma? Naging maayos naman ang pakiramdam niya. Mabuti na lang at nadala ko kagad siya dito sa ospital. Sige po. Pakisabi po kung magpagaling siya. Hindi mo ba siya dadalawin, anak? Hindi ko naman po kasi maiwan tong negosyo ko, ma. Bago pa lang po kasi yung assistant ko. Tinuturuan ko pa lang po siya. Magpapadala na lang po ako ng pera sa inyo. Si ate, natawagan niyo na po ba? Oo, anak. Kanina. Kaso, hindi rin daw makakadalaw dito. Ganun po ba? Pasensya na po talaga, ma. Talagang busy po ako. O sige, anak. Naiintindihan ko. Isa din itong si Chris. Kailan pa yung huling uwi niya? Simula nung nagkanegosyo siya. Pasong, bakit nandito ka? Nagpapahangin lang ako. Iniisip mo na naman ba ang mga anak mo? Oo, Mitch. Mula nung nagkasakit ako, hindi man lang nila ako dinalaw sa ospital. Hanggang sa nakalabas na ako ngayon, wala man lang silang paramdam. Hayaan mo na ang mga anak mo. Abala na sila sa mga sariling trabaho at negosyo. Mabuti pa nung mahirap tayo at nung nag-aaral pa lang sila. Nakakasama natin sila buong araw.
Ganun talaga. Hindi naman natin hawak ang buhay nila. Kaya nga natin sila pinag-aral para magkaroon sila ng magandang buhay. At isang araw, magkakaroon din sila ng kanya-kanyang pamilya. Kaya nga, nakakalungkot man isipin na wala na sila sa tabi natin. Oo, hindi nga tayo pinababayaan sa pera. Pero, hindi na natin sila nakakasama ng madalas. Huwag ka na nga masyadong mag-isip. Makakasama sa'yo yan. Ang isipin na lang natin, magkasama pa rin tayo hanggang sa pagtanda. Paano kung wala na ako? Sino yung makakasama mo dito sa bahay? Huwag ka nga magsalita ng ganyan. Hindi ka pa mawawala. Hindi mo ako iiwan, di ba? Sana makasama pa natin yung mga anak natin. Namimiss ko na yung mga tawanan natin. Anak, magmerienda muna kayo. Salamat po, ma. Mukhang maganda yung pinapanood nyo, ah. Opo, ma. Manood din po kayo. Nakakatawa to. Oo nga, no? Salamat po dito sa merienda, ma. Papa, hindi ka na pala. Paano po? Tawan ka ng Diyos, anak. O, Masong. Halika. Manood ka. Ang ganda ng pinapanood namin. Ano? Hayaan mo na. Makakasama din natin sila kapag hindi na sila busy sa trabaho. Sana nga. Kaso, pag wala naman silang trabaho, mas gusto naman nilang kasama ang mga kaibigan nila kaysa sa atin. Ganun na talaga ang mga kabataan ngayon. Siyempre, yun lang ang pagkakataon nila para maglibang. Tara na nga sa loob ng bahay para makakain ka na at para makainom ka na ng gamot mo. Tagal naman ni Chris. Ate, Oh, Chris. Diyan ka na pala. pasensya na kung natagalan ako ah. Oo nga eh. Kanina pa kayo naantay. Yan, mapo ka muna. Mag-order na tayo, te. Gutom na ako. Sige. Pero sandali lang. Mag-picture muna tayo. Popost ko lang sa social media. Tagalan din talaga ate bago tayo nakapag-banding. Oo nga eh. Sobrang busy ko din kasi sa trabaho. Ako rin. Yan lang ako nakakaroon ng free time. Mitch? Mitch! Bakit, Masong? Tignan mo yung mga anak mo. Andun sila sa sikat na restaurant. Oo nga, no? Malapit lang yan dito, ah. Bakit hindi tayo dinaanan at sinama? Nagtampo ka naman kaagad. Ang gawin natin, puntahan na lang natin sila doon. Oo nga no. Sigurado, andun pa sila ngayon. Hindi natin ipapaalam sa kanila para masorpresa sila. Sige, tara, mag-base na tayo. Sige. Mitch! Tara na! Baka mamaya yung mga anak mo makalis na doon. Oo, sandali lang. Okay na ba itong suot ko? Pwede na yan, tara na! Nandun yung mga anak mo. Tara. Tingnan mo daw. Ganda, no?
Mga anak, Buti naabutan namin kayo dito. Bakit po kayo nandito? Paano niyo po nalaman na nandito kami? Nakita ko kasi yung post nyo, kaya pinuntahan namin kayo dito. Kahit na, nagsabi man lang sana kayo na pupunta kayo. Kakahiya tuloy sa mga tao dito. At isa pa, tignan nyo nga yung mga suot nyo. Hindi man lang ba kayo marunong magbihis ng maayos? Anak, maayos naman tong damit namin ah. oo nga. Binili ko pa to sa ukay-ukay, anak. Pasensya na kayo mga anak. Oo nga, anak. Gusto lang naman namin na sorpresahin kayo. At gusto lang namin na makasama kayo kahit saglit lang. Pupuntahan naman namin kayo sa bahay pag may oras kami. Huwag lang dito. Kaya nga ate. Sige ate, mauna na ako. May naghihintay din sa akin sa office. Hindi nyo ba kami sasamahan kumain? Ako rin po. Ma, pa, may gagawin pa ako. Eto, kayo na lang. Kumain na kayo dyan. Ano, kakain pa ba tayo? Umuwi na lang kaya tayo. Sigurado ka? Nauuwi na lang tayo? Oo. Doon na lang tayo kumain sa bahay. Magluluto na lang ako. Sigurado ka? Bakit parang kinakaya tayo ng mga anak natin? Hindi ko alam, Masong. Hindi naman tayo nagkulang ng mga pangaral sa kanila. Oo. Pinalaki naman natin sila na may takot sa Diyos. Gusto ko lang din naman na makasama natin sila. Yun lang. Huwag mo nang asahan na may mga anak pa tayo na handang samahan tayo hanggang sa pagtanda. Samantalang ng mga bata pa sila, hindi natin sila hinahayaan na mapahiya sa mga classmate nila. Hindi na nga ako kumakain sa trabaho para hindi mabawasan ang sahod ko, para may pambaon sila at kailangan sa eskwelahan. Hindi naman natin hangad na magkaroon ng maraming pera, kundi ang respeto lang nila, ayos na sa atin. Binigyan natin sila ng diploma para magkaroon ng pagkakataon na makaahon sa buhay. Ngayon, nagawa na nila ang mga pangarap nila. Parang nakalimutan na nila na may magulang na naghihintay sa bawat pagdalaw nila sa bahay. Tama na nga yan. Hayaan na natin sila. Basta nagawa na natin ang mga obligasyon natin sa kanila. Maging masaya na lang tayo sa mga narating nila sa buhay. Sandali lang ha. Magluluto lang ako ng paborito mong ulam. Sige, Mitch. Diyan ka lang ha. Nakatulog na yata si Masong sa kakahintay sa niluto ko. Masong? Masong, nakaluto na ako. Kakain na tayo. Masong?
Masom? Masom! Ano ba? Gumising ka! Masom! Tulong! Tulong! Masom! Ayan na, Ma. Tanggapin na natin na talagang wala na si Papa. Ma, hindi na natin siya may babalik pa. Ang dapat na lang na gawin natin ay tanggapin hanggang doon na lang ang buhay ni Papa. Sa tingin ninyo, ganun lang kadali. Nakalimutan ang papa nyo? Siguro kayo, kaya ninyo. Pero ako, siya na lang natatanging kasama ko dito sa bahay. Alam nyo, pinapangarap niya na makasama kayo. Kahit saglit lang. Pero anong ginawa nyo? Pinandidirihan nyo pa kami. Naakala nyo kung sino kayong may narating sa buhay. Hindi namin kailangan ng mga perang inaabot nyo sa amin. Kung hindi kayo! Ma, hindi po namin sinasadya. Akala namin, nandyan po kayo para intindihin kami. Abala po kami kasi ayaw po naming iparanas yung hirap ng buhay sa magiging pamilya namin. Kaya nga po, Ma, hindi po kami nagkulang sa binibigay po namin sa inyo. Dahil ang akala po namin, yun lang po ang kailangan ninyo ni Papa. Maling-mali kayo sa inaakala nyo sa amin. Sanay kami sa hirap. At ang tanging gusto lang namin ay makasama kayo. Mahirap ba yun? Ma, pasensya na po kayo. Wala nang saysay ang lahat ng ito. Wala na ang papa nyo. Kahit sa huling hininga niya, kayo ang gusto niyang makasama. Iwan niyo na ako! Ma, di po. Iwan niyo na ako, sabi! Ma, dito na kami. Sasamahan ka namin. Hindi ko kayo kailangan! Ang papa niyo ang kailangan ko! Pero ma, wala na si Papa. Yun na nga eh. Nawala siya nang dahil sa inyong dalawa. Iniisip niya na kinalimutan niyo na kami. Iwan niyo na ako dito! Hindi, ma. Umalis na kayo dito! Alis! Ano bang ginagawa niyo dito? Umalis na kayo! Ma, Umalis na kayo! Hindi ko kayo kailangan! Tek, kumusta na kayo si Mama? Hindi nga sumasagot sa mga tawag ko. Baka mamaya kung ano na nangyari doon. Tara, punta natin siya. Ma? Ma? Oh, mga anak. Nandito pala kayo. Ma?
Hindi na kayo galit sa amin? Ano? Bakit naman ako magagalit sa inyo? Siya nga pala. Nagluto ako ng paborito ng papa nyo. Mamaya, darating na yun. Dito na kayo kumain. Ma, ano sinasabi niyo? Wala na si Papa. Nandiyan na yung papa nyo. Dumating na. Masong, nandito na yung mga anak mo. Sandali lang at maghahain ako ng pagkain. Ma, wala naman dito si Papa. Ano ba nangyayari sa'yo? Ma, matagal nang patay si Papa. Hindi niyo ba natatandaan yon? Hindi totoo yan. Hindi pa patay ang papa nyo. Andyan siya, oh. Hindi nyo ba siya nakikita? Ma, tama na po. Chris, anong gagawin natin? Ma, patawarin mo kami. Hindi namin nakalain na hantong ka sa ganito. Ma, magmula po ngayon, hindi ka na po namin iiwan. Pangako. Ate, baka kailangan ni Mama na magpagamot. Oo, Chris. Baka na-trauma lang si Mama sa pagkawala ni Papa. Dalhin na natin siya sa ospital, ate. Mabuti pa nga, Chris. Ma, Ang mga magulang ang una nating pasalamatan sa lahat ng mga nararating natin sa buhay. Sila ang nagbigay ng buhay sa atin, sila din ang nagsakripisyo sa lahat para makapagtapos at mabuhay tayo ng marangal. Kaya dapat hindi natin sila kinakalimutan at ikakahiya. Bagkos, maging proud tayo na may mga magulang tayo na handang ibuwis ang mga buhay nila para tayo ay mabigyan ng magandang kinabukasan.